These are all the Cien product that I use for my face. I bought it in the Lidl and it's affordable. Watch it full so that you will know its function, my review of this product. Ito siya, Anti-Wrinkle Night Cream. Cien product from Lidl. So, the anti-wrinkle is with Q10, hyaluronic acid, and vitamin E. Mayroon siyang vitamin. Ang anti-wrinkle night cream, mayroon siyang vitamin E for demanding skin. Ang anti-wrinkle AQ10 Anti-Wrinkle Night Cream helps minimize existing wrinkles and prevent the formation of new wrinkles. So, muna siya ang purpose. To help reduce the appearance of deep-set wrinkles, can also help to prevent the formation of new wrinkles. So, mauni siya ang function niya. So, atong abrihan, unsay itsura niya. This is for night cream. So, ito siya. 50 ml. Ang maganda kasi kanya is, ano siya, for anti-wrinkles. Night cream siya. So, and this one is 24-hour moisturizing cream for dry skin. So, kung dry skin ang mukha ninyo, ito ang gamitin mo. Maganda siya. Nasubukan ko na ito. This is for 24 hours. Yung mukha mo, ano siya, smooth siya. So far, this one is nice. Nice talaga siya. So, tingnan natin. Abrihan natin. So, 50 ml. So, ganito ang itsura niya. Moisturizing cream. 24 hours. Totoo siya. My review is totoo siya kasi ginamit ko na siya. Ito kasi ang gamit ko. Maganda ito eh. For 24 hours. Maganda ito sa mukha. So, they are all made from Germany. So, this one is also Regenerative Day Cream with calcium, collagen, Q10, and soya oil for mature skin. Only for mature skin. Let's open. Ito siya, Regenerative Day Cream Vitality, Cien product from Lidl. Maganda din ito. It can regenerate and with calcium and collagen. So, pag ilagay mo ito sa mukha mo, maganda siya. This is for day cream. So, ito siya. Ito siya is gel cream with glycerin and panthenol for normal and combination skin. So, they're all 50 ml. So, refreshing and moisturizing. So, tingnan natin ang sulod. So, let's open. So, ito ang kanyang itsura. Ito ang kanyang itsura with glycerin and panthenol. Hindi ko pa ito nagamit ha. They are all not yet used. That is sold. Ito siya. Hindi ko pa siya nagamit. So this is only for refreshing and moisturizing. For normal and combination skin. This one,
Anti-Wrinkle Day Cream. Bakit gusto ko ito? Kasi may... Pareha na ba sila? O di din. May UV protection siya. Parang ano siya, protection for the sun. Essential protection throughout the day. Palagi ko itong ginagamit pag summer. Pag summer na dito kasi mainit dito eh. So with UV protection, Anti-Wrinkle Day Cream helps minimize existing wrinkles and prevent the formation of new wrinkles. Ito siya, proven talaga to kasi palagi akong gumagamit nito. Maganda yung mga produkto ng Cien. So, tingnan natin. Ito ito siya. So, Anti-Wrinkles Day Cream. Maganda ang kaniyang sudlanan. So, tingnan natin. Hindi pa siya, seal pa siya. Hindi ko pa siya ginamit. Mayroon akong ginamit. Tingnan, ipakita ko sa inyo. So, ito siya. So, ito siyang mga product. Ito siya is this one, the great protection for a radiant complexion with SPF 15. Naa siya SPF 15 kani siya. Regenerative Day Cream for mature skin. Ang kaiba nito dito is ano siya. This one is essential for protection throughout the day. Bukadlaw na siya with UV protection. This one is great protection for a radiant complexion with SPF 15, a regenerative day cream with calcium collagen. So maganda din ito. Maganda din dito for demanding skin with vitamin E siya. So lahat ng mga produkto maganda siya kasi mayroon siyang mga this one is with vitamin E, this one is with calcium and collagen. So they have different function. Maganda siya. And this one is gentle and care and moisture. Sa totoo lang, maganda talaga ito. Kasi ano siya, ginamit ko na. And this one is essential protection throughout the night. So, this anti-wrinkle night cream is essential protection throughout the night. So, maganda ito sa mga babae. Siguro sa lalaki, pwede din gamitin nila, especially for anti-wrinkle. Kasi may mga lalaki din na mahilig mag-ano sa mukha. So, pero karamihan kasi is sa mga babae. Pero mayroon ding mga lalaki na gusto. So, this is not only for women, it's also for men who likes to beautify their face. So, mayroon ding mga lalaki na maarte sa mukha. So, pwede din kayong magbili nito. Maganda siya so far, sa totoo lang. At hindi siya mahal. Affordable siya. Affordable siya kung i-compare na ko siya sa mga like mga branded. This one is not expensive. This is affordable and good product because it is made from Germany. This one, meron akong ginamit na, use na. Ito ang ginamit ko. Regenerative Day Cream with calcium, collagen, and soya oil. So, this one, tingnan natin. So, ito siya ang itsura. Ilagay mo ito sa mukha mo. Maano siya, maganda talaga siya so far. Oh. Itong Regenerative Day Cream. At pag ilagay mo sa mukha mo,
ano talaga siya kasi collagen eh. May calcium collagen. Especially if you're getting old, you have to put this one. So far my reaction is very nice on this. My reaction is nice. Maganda yung skin mo. Kasi may collagen siya eh. Kailangan natin ang collagen. And this one also, mayroon akong use na ginagamit ko ito pag summer. Ginagamit ko ito pag summer. Ito siya. This one. Anti-Wrinkle Day Cream. So, ito siya. May UV protection siya throughout the day. Ang maganda nito is throughout the day. May UV protection. So, ito palagi ko itong ginagamit pag summer. So, ito siya. Ang itsura niya. Ganito siya. Smooth. So, ito siya. Ito siya ang gamit ko. Anti-Wrinkle Day Cream. Affordable lang ito. Hindi ito mahal. Affordable lang siya. Siguro pag transport ito sa atin, medyo kamahalan na. But so far, my review of this product is very good.